It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Apple's Secret File. Si Apple na humihiling na sana 3 ang kanyang puso at 22 years old. Wala pa rin siyang nagiging jowa. So, ang kanyang special request sa kanyang prayer this, hindi ko sure kung 2024 niya yung request. No? Pero, nirequest niya sa life niya kay Lord na magka-jowa na sana siya. Kaya lang, 3 yung prospect na ibinigay sa kanya ng may kapal. So, nahihirapan tuloy siyang mamili. Sino kaya doon sa 3 ang pipiliin niya? Okay, describe natin sila base doon sa secret file sender's description natin, bawat karakter. Si A, Adrian. Si Adrian na naging confident niya, best friend niya, na pagsasabihan niya sa lahat ng oras, ng bagay, lahat ng mga pinaggagawa niya sa buhay niya. Basta, etong si Adrian, sumusuporta lang lagi sa kanya. Nakasuporta lang palagi sa kanya. Meron naman din tayong letter B, si Ken. Si Ken, very boyfriend material daw. Nakikita ni Apple kay Ken ang magandang kinabukasan dito sa taong ito dahil may career manager ng isang hotel. At kung sakali man na magiging sila, ramdam niya na magiging successful siya sa kanyang karera. Pero may isang problema. Hindi siya sinasama ni Ken sa mga pagpaplano ng kanilang gawain. Hindi siya ini-involve. At meron din namang letter C, si Dave. Adventurous na tao. Si Dave ang nagpaparamdam sa ating secret file sender ng kaligayahan na hindi niya nararamdaman kina Adrian at Ken. Ang dami nilang napupuntahan overnight sa mga kung saan. Pero hanggang doon lang yun. Hindi niya daw nakikita ng boyfriend material tong taong to. Pero lahat may potensyal. Lahat may mga magagandang katangian. Sino ba sa kanila ang dapat piliin ng ating secret file sender as her first boyfriend? Wala naman siya sinabi, diba? Na kailangan magtagal yung first boyfriend. Di pwede ka lang pumili ng pangalawa agad, pangatlo. Di lahat boyfriendin mo. Iba-iba lang ng oras. Ganyan. Iba-iba lang ng date. Ganon. Charot. Wedarot. So, nagpa-poll po tayo sa social media at mamaya i-reveal ko po yung mismong answer dun sa poll namin. Yung resulta. Magbabasa muna ako ng mga comment po dito. Ito sabi ni Adrian Baldemoro. Hindi rin malandi si Ateng pero gets naman. Explore lang hanggat single. #Team Adrian. Alam nyo, nakakatuwa tong secret file this afternoon this Thursday. Parang feeling ko nagma-matchmaking tayo. Wow! Diba? Hindi po ito yung programang kinalakihan ko. Ilang taon ko na bang ginagawa yung secret files? 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oh my gosh! 8 years ko nang ginagawa yung Secret Files. 8 years ko nang ginagawa yung... Tama, no? 2016. 2016 ako nalipat sa kabila tama. 8 years ko nang ginagawa yung Secret Files. Pero ngayon lang, nagkaroon ng 3 option. Na dapat na mahirap medyo timbangin. Oo. Okay, sige. So, Team Adrian. Si Adrian Baldemoro dahil Adrian din yung pangalan niya. Eto naman ang sabi ni
Ryan Tolosa, girl, mag-enjoy ka muna, mag-explore ka lang, hayaan mong ma-experience mo kasi may something ka pang hinahanap. Meron ka pang pag-aalinlangan, hayaan mong matagpuan yan. Na mahanap mo ang katangian ng isang lalaki, huwag ka magmadali, huwag mong landiin kung hindi mo mamahalin. Ay, gusto ko yung sinabi dito ni Ryan Tolosa. Huwag mong landiin kung hindi mo naman mamahalin. Paano kung hindi mo nga naman nilalandi pero bigla ka namang minamahal? Diba? Kasalanan ba yun na nagpapaka-natural ka lang naman? Problema ng mga pretty yan just like me. Charot! Uy, darot! Anyway, eto naman ang sabi ni Darwin Rosal. Apple, may kasabihan nga na be careful what you wish for. You might get it. Dapat kasi isang tao lang ang pwedeng mahalin, pero tatlo pang nagmamahal sa'yo. Ano yan? Pinapahapyaw mo as in testing the waters? Kung compatible sila sa'yo, isa lang ang puso at isa lamang ang pwede mong mahalin. Kaya nga, isa nga lang yung pwede niyang mahalin. Kaya nga, hindi niya alam kung sinong pipiliin. Ito pa sabi ni Miko Lim. Ay, may nararamdaman din ako kay ate. Yung tipong hindi siya makontento sa nakaharap sa kanya. Well, hindi ko rin siya masisisi. But still, isa lang ang puso natin. Once kasi na may piliin siya, tas may kakalungan na naman, tas may makilala na naman siyang bago, edi magdadalawang isip na naman siya sa taong kasama niya in the future. Pinakamaganda is wag munang magjowa, karir muna. Yan ang sabi ni Miko Lim. Very tito yarn. Hi kay Angelito Codico. Hi kay Nico Solosa. Ito po naman ang sabi niya, Aliana Dalisay. I feel you, Sander. Gusto ko ito. I feel you, Sander ni ate Aliana Dalisay. Masasabi ko lang sa'yo, mahirap talaga yung nasa ganyang sitwasyon. Sana all no? Yung isa lang ang hiniling mo pero tatlo ang ibinigay ni Lord. Siguro hayaan mo munang i-enjoy ang buhay single. At kung dumating man yung nakapag-isip at nakapili na yung puso mo kung sino talaga yung mas matimbang, di dun ka. Huwag kang magmadali para hindi ka magkamali. Yun lamang po, miss you, DJ Rocky. Pero kung ako ang nasa sitwasyon niya, dun ako sa huli kasi dun ako masaya. Oo, si Adrian ang una, pero hindi ibig sabihin nun dapat siya ang piliin kasi siya ang nauna. Wala naman dun kasi ang happiness mo, diba? That's all. Taray ni ate Aliana Dalisay, Wala naman daw dun sa naunang happiness mo, nandun sa huli. At yun ay si Dave. Hi kay Ruel Cadenas. Ito pa sabi ni Danilo de la Cruz. Hi Apple, choose someone you think who will make you a better person, not only for the love that you will share but also for the adventure of discovering who you become when you are together. In the end, it's about who will stay true to you. Happy choosing. Miss you much, DJ Rocky. Thank you so much. Ito pa sabi ni Charles Sancho, si Sender ay parang si Marcos Sison. Pinapahirapan pang choices kung sino-sino sa kanilang tatlo. Ang suggestion ko lang, piliin niya kung sino sa kanila ang magmamahal ng tapat at totoo. Oo, masakit na isa lang ang pipiliin mo pero yun talagang realidad ng pag-ibig. Kaya choose wisely. From Charles Sancho. And by the way, Team Adrian Akecho. Dalawa na yung kay Team Adrian tapos isa kay Team Dave. Hi din kay Jomar Palulim na nagsasabi kung sino ang nasa puso mo, sundin mo. Isabay-sabay mo na lang kaya yung tatlong boys. Charot with Harot. Grabe kayo. Hi kay Jake Alita. Ayan. Hi din po kay Lincoln Villalobos. Kung bata pa ako, ikaw ang gusto kong maging kabiyak ng puso ko. Ako talaga, Lincoln. Ayan. Hi din kay Emmy. Ang masasabi ko lang para sa secret file sender ay kahit tatlo pa yan, wala pa rin forever dahil maghihiwalay din ang dalawang taong nagmamahalan. Ay, grabe naman pagka-bitter nun. Okay, sabihin na natin ngayon ang resulta ng ating poll survey. According to our poll survey na ginanap po sa ating Facebook Live, ang may pinakamababa na nakakuha ng porsyento ay si Ken. Si Ken po yung pangatlo, yung adventurous. Talaga, surprise ako doon. Ang pangalawa namang nakakuha ng porsyento ay si Dave.
Oo, pero konti lang yung pagitan nilang dalawa ni Ken, ha. Uy, actually, nag-tie na sila bigla ngayon. May mga humahabol pang bumuboto. Tapos, eto namang si Adrian ang siyang nakakuha ng kalahating porsyento ng boto. O, akalain nyo yun, si Adrian daw ang dapat piliin ng ating secret file sender na si Apple. Ano kayang opinion ni DJ Rocky? 22 years old. Iniisip ko kung anong ginagawa ko nung 22 years old. 22 years old, nagtatrabaho na ako sa Love Radio bago akong DJ ng Love Radio. 19 ako nag-start maging DJ ng Love Radio. I started as a production assistant. And then, never pa ako nagka-boyfriend. Mga 3 years after kong graduate. Ay, wait lang. Nalito na ako sa edad ko. Uy, ayaw magpa-reveal ng edad. Wait na, nabubuko na ako. Wait lang, sige. Let's just be honest here. Hindi ko pwede kumpara yung panahon ko sa panahon ni Apple ngayon, no? Pero gusto ko lang ibigay yung perspective ko about this, no? Kasi I think I'm a serial dater. Wow! In the past, na-experience ko yung makipag-date kahit pandemya. At hindi alam ng mga dinate ko in the past na ina-adlib ko sila ngayon. Charot! Charot! Hindi. So, ganito. Never ako nagka-boyfriend nung nag-aaral pa lang ako. Pinromise ko sa sarili ko na magpo-focus ako sa studies ko. Pero kasi, wala din talaga akong kagustuhan. Wala rin akong parang urge na mag-entertain ng manliligaw back in college. Hindi po ako pangit, ha. Sadyang di lang ako nag-aayos. Imaginein mo, meron na pumuporma sa akin. Kahit nga tomboy dati. Hinahabol ako ng tomboy. Oo. Pero, wala talaga. Ayoko rin talaga. Tapos nagtatrabaho na ako. Mayroong mga nagparamdam sa akin, ganyan. May mga nag-abot-abot sa akin. May mga nagpadala ng mga kung ano-ano sa akin, ganyan. Pero wala talaga. Hindi ko talaga gusto. Until such time na na-realize ko sa sarili ko na gusto ko nang magkaroon ng boyfriend. So dumating yung time na yon. At wala naman din siya sa edad. Nasa feeling siya. Nasa pakiramdam mo kung handa ka na ba sa commitment or not. Handa ka na ba? So that is my question to you. Are you ready to commit to someone? Kahit wala dun sa tatlo, ha? So putting myself in your shoes, yun yung tatanungin ko sa sarili ko. Handa na ba akong magka-jowa? Parang more than my urge na magkaroon ng boyfriend. Dapat yata mas tanungin ko sa sarili ko kung handa na akong mag-commit. Kasi for sure, meron kang may mga maisasakripisyo ka. Yung oras mo sa ibang mga kaibigan mo, yung pagdedesisyon mo na hindi lang para sa sarili mo na, yung mga gagawin mo na hindi dapat makakasakit ng damdamin ng partner mo. Yung mga ganun ba? And nung nagkaroon ako ng first boyfriend, that was 2017. Imagine, pumasok ako ng Love Radio 2013, 2017, tsaka lang ako nagka-jowa. Oh my gosh, such a late bloomer, Rakitera. Oo, late bloomer po tayo. Ay, tsaka ko lang na-realize na, oh my gosh, medyo malaki pala siyang adjustment. But I felt na, nasulit ko naman yung pagiging single ko. But I was so immature. Hindi ko naiintindihan na, meron pala akong dapat i-consider. Lagi kong iniisip yung sarili ko, dapat ganito yung gagawin ko, dapat ito yung desisyon ko, na set aside ko na, may jowa pala ako. Kaya pala ako nag-enter, nag-yes pala sa relationship. Hindi dahil gusto ko lang magka-jowa, gusto ko lang yung pakiramdam na magkaroon ako ng jowa, kundi gusto ko yung tao at gusto kong mag-commit doon sa tao. So yun po siya. Are you ready for a commitment? Because if not,
at hindi mo kaya magsakripisyo ng ibang mga parts of your or aspects of your life, then stay single. Stay single until you are ready to commit. Kasi masasaktan mo lang yung partner mo. Masasaktan mo lang yung magiging partner mo. And you don't wanna hurt other people, right? You don't wanna hurt them intentionally. So, yeah, balik ka dun sa tanong na yun. Are you ready to commit? And, sa pakikipag-date, hindi naman kailangan magmadali. And when you know, you know. Ganun yun eh. Kapag natagpuan mo na talaga yung hinahanap mo sa isang tao, ready ka nang mag-say goodbye sa lahat ng mga nakilala mo in the past. Hindi yung parang, dyan muna kayo sa tabi ito muna ako. Hindi siya ganun. Oo, naging part sila ng life mo, pero you have to draw the boundaries. You have to draw the line. Kasi meron ka ng commitment na pinasukan eh. So, as an expert in dating, as a dater, as a serial dater, lalong-lalo na nung pandemya, makipag-date ka lang nung makipag-date. Oo. Basta alam nang nung mga dinidate mo na hindi kayo exclusive. At saka, you have to set boundaries, limitations pa rin. And wag mong gagawin yung ginagawa ng magjowa hanggat hindi pa naman kayo magjowa. Yan. That is also a protection for yourself. Oo. So, sabi nga ni Bo Sanchez, if you are a reader of his book, kasi nabasa ko din yung libro niya dati. Nung nakikipag-date ako, talagang binabasa ko yung mga libro niya. Oo, yung How to Meet Your One True Love. Si Rakitera, ganun pa, no? Hindi, tsaka, dati nung wala akong experience sa love, up until naman now, hindi ko masasabing expert ako dito, no? I'm just sharing my experience and relating it to what I read. Ay, on air, ganyan. Nagbabasa talaga ako ng libro so that I can share something. So that I can give advice. So that meron naman akong basis. Hindi naman yung parang out of the thin air lang yung sinasabi ko dito. So, yun. Dun sa sinabi ni Bo Sanchez sa libro niya na How to Find Your One True Love, may may Tagalog version, may English version. Ang sabi niya doon, be flirtsome. So, yung flirtsome na yun, yung wholesome flirting. So, you get to know the person, you go out with the person, you ask the person's intentions, and then, tsaka ka mag-decide kapag naobserbahan mo na sila. And then, kung sakaling hindi man effective sa'yo yun, edi jowain mo, tapos tsaka mo i-break pag ayaw mo na. Ganun lang. Di ba ganun yung iba? Di ba, jujuwain ko na agad para alam ko na agad yung galawan. Kasi baka mamaya, di ba, ligaw-ligaw sa una lang naman talaga magaling ang lahat. Di ba? Sa umpisa, heart-heart. Pag tumagal, hurt-hurt. Charot! May darot. Hindi, tinan nyo, may ganun diba? So, yun lang naman. Kung okay sa'yo yun, kabisyo, whatever works for you best, then do it. Total, first naman yan eh. And lasapin mo ang unang sarap ng sakit. Oo, walang makaliligtas sa sakit ng unang pag-ibig. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Anyway, enjoy life. Enjoy life. Enjoy experiencing love. Yun. Kasama yun sa buhay. So, enjoy the adventure. Anyway, wala talaga akong sinagot doon, no? Kasi, sino bang sasagutin ko doon? I mean, sa tatlo. Actually, wala eh. Kasi nandun ka sa age of exploration. So, makipag-date ka muna sa kanilang tatlo. Tapos, that's the time you decide kung sino sa kanila talaga. Diba? Napaka-safe nung answer ko. Pero kapag nasa edad-edad ka na, gusto mo na lang ng kapayapaan, tas parang best buddy na lang, ay, pipili mo si Adrian.
Yun. Pipili mo na si Adrian kasi marirealize mo na kapag umedad ka na ang luxury in life ay hindi naman talaga mga material na bagay, kundi ang kapayapaan. Hacks naman. So, yun talaga yun, kabisyo. That's the real luxury of life. Peace. So, whoever brings you peace, that is your person. If you want to share your secrets, share to me, raketera@gmail.com. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!